So what's up guys? Ang vlog natin ngayon is tutorial ulit kung paano mag-livestream ng mobile games or ng Mobile Legends gamit ang inyong iPad Pro. So pwede din naman ito sa iPhone or sa ibang iPad, basta iOS naman tayo ngayon. So ituturo ko sa inyo yung very easy way lang para makapag-livestream kayo for free. Yan. So kita nyo naman, ito kung ano yung nasa screen ko ngayon. Yun din yung nasa iPad ko, pero hindi ata masyadong kita kasi masyadong maliwanag. So pansinin nyo na lang yung screen. So yan, kapag pinindot ko, kita nyo naman gumagalaw din yung screen. Yan. And halos wala siyang delay. Parang kung ano talaga yung movement dito sa iPad, yun din yung movement kaagad dun sa screen, sa desktop. So ayan, ang una nyong gagawin, pupunta muna kayo sa Google Chrome or kahit sa anong browser, and i-download nyo yung 3U Tools. Yan. Actually, na-download ko na siya kasi before, kaya meron ng lumabas. Then, pupunta lang kayo dito sa download. Click nyo yung download. And may magpa-pop up na na-download. So, i-download nyo lang yan. So, sa case ko naman, hindi ko na siya na-download kasi na-download ko na siya before. So, close na natin yan. Then, eto, ni-ready ko na sa desktop yung installer na na-download natin. Eto na siya. I-open nyo lang yan, tapos install. Then, eto, napakadali lang. Click nyo lang yung install. Install nyo lang yan. Then, sa part ko, hindi ko na siya i-install kasi na-install ko na siya before. So, i-close ko na yan. And, once natapos nyo nang ma-install, napakadali lang guys. So, eto na guys yung 3U Tools na in-install natin. I-right-click nyo lang. Then, open file location. Pag na-open file location nyo na, hahanapin natin dito itong Trio Air Player. Yan, yan yung kailangan natin puntahan dyan. So, right-click ulit, then Properties. Then, punta kayo dito sa Compatibility. Change High DPI Settings. Then, punta kayo dito sa baba. Makikita nyo dito may Application, System, System Enhanced. Punta lang kayo, click nyo yung Application, select nyo yung Application. Then, kailangan nakacheck tong override high DPI scaling behavior. So, yun lang. Ganun lang. So, okay na. Na-setup na natin. So, ngayon naman, i-open na natin mismo yung 3U Tools. Yan. Open nyo lang yan. And then, dito, pupunta kayo dito sa taas, sa mga parang icon sa taas, punta kayo sa toolbox. Yan. Then, makikita nyo dito na yung 3U Air Player. Ayan na siya. Lumabas na. Yan. So, once na nakita nyo na yung 3U Air Player dyan, makikita nyo dito may mga parang how to connect, may guide siya. Una muna natin gagawin is pumunta tayo sa settings. Yan. Then, punta tayo dito sa screen quality. Gamitin lang natin yung maximize. Kasi di ba parang 1080p kasi yung 1920 by 1080. Yun yung 1080p resolution. So, mas malapit doon itong maximize. Yan, tapos syempre para mas smooth yung streaming natin, select natin yung 60 FPS. Yung stream natin, hindi ko na ito masyadong ginagalaw kasi hindi naman natin to gagamitin. Ang kailangan lang talaga natin dito is yung dito sa screen na magpo-project yung game dito sa 3U tool natin, sa Air Player. So hindi na natin kailangan galawin yan. Yan, wala na din yan. So save na natin. Dahil naka-project na yung iPad natin dito sa ano natin, Air Player. Ito lang ulit yung ginawa ko kanina. Pumunta ako dito sa right side. Tapos itong 3U Air Player. Itong 3U Air Player na yan. Kinlik ko yan. Then, ayan, lumabas yung PC ko. Then, kinlik ko yan. Kapag na-click mo na yan, yun, magbi-mirror na siya. And ayun, connected na. Kapag nag-open ako ng, halimbawa, ML. Kasi yun yung itatry natin ngayon. Ayan. So, kita nyo naman, yung ML, naka-play na siya doon. The next step na gagawin natin is pupunta na tayo ngayon sa ating OBS. Punta lang kayo dito sa sources, tapos mag-plus. Then, add tayo ng bagong window capture. Yan. So, add source. Nilagay ko na kanina Mobile Legends, so add source nyo lang yan. So, eto na. Lumabas na yung window natin sa OBS na Mobile Legends. So, kung mapapansin nyo guys eto, yung nasa right side, eto yung sa OBS na natin. And itong nasa left side naman, ito yung nasa Air Player natin. Makikita nyo kung gaano sila nagsasabay. So, pindutin natin yung mga button. Ayan. Kita nyo naman, halos sabay na sabay talaga sila. Ayan, halos walang pinagkaiba. Yan, parang automatic na kung ano yung nandito sa right side, automatic yun din yung lumalabas dito sa left side, di ba? Halos sabay na sabay talaga sila. Sunod na ituturo ko sa inyo ngayon kung paano, kasi pag nilakyan natin to, mapapansin nyo dyan, medyo blurry pa siya, hindi pa siya ganun ka-sharp. So pumunta ulit tayo dito sa Mobile Legends, punta tayo dito sa filters. Kapag nasa filters na kayo, ito yung filters, tayo lang, liitan muna natin to. Ayan. Sa filters, makikita nyo yung plus sign dito, click nyo lang yan. Tapos, hanapin nyo, eto sa filter type, punta kayo sa pinakababa, makikita nyo yung sharpen. So, kiklik nyo lang yan, click done. So, ayan, na-add na natin yung sharpen dito sa ating window. So, ayan, na-sharpen ko na siya, so mas luminaw na siya, guys. So, uulitin ko para makita nyo yung pinagkaiba. I-disable ko ulit yung sharpen. Ayan, yan yung wala pang sharpen na filter. Tapos ngayon, i-activate ko ulit yung filter na sharpen. Ayan. So, kita nyo naman, luminaw siya. Yung ituturo ko pa ngayon is, yung iba kasi, ayaw nila ng sobrang makulay yung stream nila. Punta lang ulit tayo dito sa plus sign. Ayan. Tapos, punta tayo dito sa pangalawa, color correction. Ayan. Tapos, click natin yung done. Makikita nyo, litan natin to ng konti. Ayan. Makikita nyo dito yung options. Pwede nyo i-adjust dito yung mga colors. So, alam ba, sa contrast, bawasan natin. So, kita nyo lumiliwanag siya. Tapos, nababawasan yung kulay niya. Sa brightness, ayan. Ganyan. So, pwede nyo dito timplahin kung ano yung colors na gusto nyo. Kung medyo makulay ba, kung maliwanag o madilim. Ayan. So, ayan guys, nag-start na yung game natin. And kung mapapansin nyo, halos wala talaga siyang lag. Napakaganda ng response niya. Ayan o. Ay, hindi nyo nga pala makikita dito, no? Ayan, basta yan. Halos sabay na sabay talaga sila. Yung ito, yung sa OBS natin, tsaka yung sa Air Player natin. So yan, halos walang ano. Diba? Napakaganda. Napaka-smooth niya talaga. Ayan. And, syempre, huwag nyo kakalimutan, free lang talaga to. Ayan o. Kapag nag-mirror na kayo, automatic yung sound ng iPad nyo mapupunta dun sa PC. So sa ngayon, wala talagang sound yung iPad ko, napunta siya dun sa speaker ng PC ko. So dun yung tumutunog ngayon. So pwede nyo din makontrol yung volume niya. Kung mapapansin nyo dito sa Air Player, balik tayo sa Air Player, eto, meron dito sa lower right niya ng volume button. So eto, dito nyo pwedeng i-control kung gaano kalakas yung magiging sound ng game. So ayan, alam ba, lagay natin sa max. Hindi, wag pala natin lagay sa max kasi ma-overlap yung boses ko. So ayun guys, ganun lang kadali yung tutorial natin sa kung paano mag-livestream ng mobile games, especially ng Mobile Legends, from your iPad papunta sa PC. So napakadali lang, di ba? And take note, free lang to, using 3U Tools and Air Player. Kung nagustuhan nyo yung content natin ngayon, yung tutorial natin, huwag nyong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, mag-subscribe, and hit nyo na din yung bell button para ma-notify kayo ulit kapag meron tayong bagong video, especially mga tutorial na tulad nito. So hanggang doon na lang, peace!